This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandahang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker of Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Eaters and applicants to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, little salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III. Para sa kabataan, maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, III. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong.
and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicol!